Magandang araw kalakbay at sa lahat ng mga masusugid niyong tagapakinig. Ako nga po pala si Jeffrey. Tunay na pangalan ko ito at nakatira dito sa Leyte. Matagal-tagal na ako nakikinig sa inyong channel. Kaya naman nais ko rin magbahagi ng aking karanasan tungkol sa mga kababalaghan, partikular na ang aswang. Bata pa lamang ako kalakbay, ay naririnig ko na ang mga haka-haka ng mga kapitbahay namin tungkol sa aswang. Ngunit tinatawanan ko lang ang mga naririnig ko dahil sa hindi naman totoo ang mga aswang. Panakot lamang iyon sa mga kabataan para matutong makinig sa mga magulang. Taong 1998. Hindi naman liblib ang sityo namin na hindi ko na lamang pangalanan pa dahil magpasa hanggang ngayon ay dito pa rin ako naninirahan kalakbay. Ang bahay namin ay hindi nalalayo sa bungad ng sityo. Sa pagkakatanda ko pa nga, mga nasa 6 na bahay mula sa bungad ng kalsada papasok sa sityo ang bahay namin. Kalahating yari sa tablat kawayan at kalahating sementado na ang bahay namin noon kalakbay. Ang bubungan naman namin ay yari sa yero. Sa likod ng malawak na bakura namin ay may sapa. Ang kusina naman namin ay yari sa kawayan ng sahig. Tapos ay nakaangat sa lupa. Tipong bahay pang probinsya talaga ang estilo ng bahay namin. Nang mga panahong ito ay binata na ako at nasa edad 19 na taong gulang na ako noon. Natuto na rin akong mag-inom at bumarkada ng mga panahong ito kalakbay. Subalit kahit anong gawin ko ay nagtatrabaho naman ako para makatulong sa mga magulang ko. Isang araw, kumalat na naman ang balita na itong si Aling Nita ay inumaga na naman sa gilid ng daanan. Marahil ay nalasing na naman ito at hindi na nakayanang pang umuwi. Kung kaya't sa gilid na lamang ng daan natulog. Ngunit ang ikinagulat ng marami, parang wala man lang daw nararamdamang hangover ang matanda. Dahil sa muli na naman itong nagtinda ng barbecue at kanin sa malit na kubong pinagpupwestuhan nito sa gilid ng daanan o sa tinatawag naming crossing. Kaunting paliwanag ko lamang tungkol kay Aling Nita kalakbay. Bagong salta lang ito sa sityo namin at nasa dulo pa ng sityo ang bahay na tinitirhan nito. Kung iyong susumahin nga ay aabot ng mahigit kalahating oras na lakaran bago mo marating ang bahay ni Aling Nita. Wala rin siyang kapitbahay roon at tanging nag-iisa lamang siya sa buhay. Bali-balita na rin sa baryo naming aswang ang matanda. Dahil na rin sa hating gabi na nga ito umuuwi sa bahay nito. At kung minsan pa ay sa gilid na ng daanan natutulog kapag nalasing. Tapos ang ipinagtataka pa nga ng mga tao, kahit na inumaga na sa daanan ay nakakapagbenta pa rin ng barbecue ito. Gayong napakalayo ng kanyang bahay mula sa pinagbebentahan. Ang haka-haka pa nga ng iba ay may nakakita raw kay Aling Anita nang nasa silong ng bahay ng buntis at nakatingalang naglalaway malapit sa kinaroroonan ng buntis na nakahiga. Ang iba na may nagsasabing nakita raw nilang nakatuwad ang matanda sa gilid ng daanan noong kasagsagan ng kabilugan ng buwan. Magkagayon man ay hindi ako naniniwala sa mga ipinapakalat na impormasyon ng karamihan ukol sa matanda. Ang kasabihan ko kasi palagi noon, hindi ako maniniwala sa mga aswang-aswang hanggat hindi nakikita mismo ng aking mga mata at napapatunayan. Kawawa naman kasi yung matanda kung sakaling hindi totoo ang mga ipinapakalat na impormasyon ng karamihan. Subalit itong paniniwala kong ito pala ang siyang kamuntikan na magpahamak sa buhay ko kalakbay. Dahil isang hapon noon, katatapos lang namin magtrabaho sa gapasan ng aking mga kaibigan. Nang mag-aya si Dave na mag-inuman. Tatanggi pa sana ako dahil may gagawin ako sa kinabukasan. Baka kasi kako malasing ako masyado at magka-hangover sa kinabukasan. Sinabi naman ng kaibigan kong si Mokoy na kaunti lang ang iinumin naming alak. Yun bang pampatulog lang? Kaya di kalaunay napapayag na nga ako ng mga ito. Matapos nga naming magsipag-uwian sa kanya-kanyang bahay at nakapagpalit na ng bisan. Napagpasya namin na sa bahay na lamang ng kaibigan kong si Doming mag-inuman. Ito kasi
kasi ang taya sa alak. Noong naroroon na kami't nagkatipon-tipon na, ay agad nang inilabas ni paring Doming ang alak. Subalit nang mailapag na, ay nagwika naman itong si Nardong wala umano siya na pangpulutan namin. Nako, paano yan? Wala tayong pambara nitong alak. Pagbibirong wika ni Kaloy. E di bumili na lang tayo ng pulutan sa labas. Wika naman ni Doming. Ano namang pupulutanin natin? Sardinas ni Aling Mercy. Wika pa ni Kaloy at nagkatawanan kaming lahat. Sinabi ko naman sa kanilang maghahanap na lamang kami ni Nardo sa labas na mapupulutan. Baka ako may mabili kaming pwedeng gawing pulutan. Sige mga pare, basta bilisan nyo lang ha, para naman makapag-umpisa na tayong mag-inuman, tugon ni Kaloy. Kaagad na nga kaming umalis at agad na naghanap ng mabibiling gagawing pulutan. Unang pinuntahan namin ay ang crossing. Nagbaka sakali kasi kaming may dadaang maglalako ng isda at iyon na lamang ang gagawin naming pulutan. Subalit nakailang minuto na kami sa paghihintay sa kalsada ay wala man lang dumaan na mangingisda. Kaya naman ay napagpasya na lang namin magkaibigan na bumalik na lamang sa bahay ni Doming. Noong akmang maglalakad na sana kami pabalik, napansin ko ang kubo kung saan nagluluto ng barbecue si Aling Nita. Sinabi ko kay Nardo na kay Aling Anita na lamang kami bumili ng barbecue. Tutal malapit lang naman ito sa kinaroroonan namin. Saka hindi na kami lalayo pa para maghanap pa ng ipupulutan. Siguro yung mga nasa ikalimang bahay mula sa kinatatayuan namin ang kubong pinaglulutuan ni Aling Nita. Sige na tol, kay Aling Anita na lamang tayo bumili ng mapupulutan natin. Pakiusap ko sa kaibigan ko. Natawa naman si Nardo at nagwiganan. Mahirap kasi yan tol. Alam mo namang bali-balita na sa ating aswang si Aling Nita, diba? Saad niya pa sa akin. Huwag ka nga magpapaniwala sa mga ganyang usap-usapan tol. Hindi totoo yan. Wika ko pa kay Nardo, kaya't napangiti na lamang ito. Dahil sa wala na nga kaming mabilang pulutan, ay napapayag ko na nga si Nardo na bumili na lamang kami ng barbecue ni Aling. Kagad na kami naglakad patungo sa kubo ng matanda. At nung naroroon na nga kami, ay agad na ako nagpaihaw ng manok. Habang nag-iihaw si Aling Nita, ay panay naman ang pagdaldal ni Nardo tungkol sa pagiging aswang ng matanda. Nagbiro pa ang kaibigan kung baka lagyan raw ni Aling Nita ng laway ang barbecue yung iniihaw nito sa amin at mahawaan kami sa pagiging aswang. Sabay humagalpak pa ng tawa si Nardo. Napansin ko namang masama na kung makatingin sa amin si Aling Nita. Kaya naman pasikreto kong siniko ang kaibigan ko at binulungang maghunos dili siya. Dahil mukhang nagagalit na si Aling Nita sa amin. Pagkat masama na ito kung makatingin. Pasensya na po Aling Nita, huwag ho kayong magagalit sa amin. Huwag niyo pong seryosohin ang mga pinagsasasabi ko. Natatawa pa ring wika ni Nardo. Nahalata namang nagbibiro lamang siya. Ngunit hindi na talaga akong mapalagay. Kaya naman noong matapos nang iabot sa amin ng matanda ang barbecue, ay hinata ko na si Nardo bago pa man ito muling makapagsalita ng hindi maganda at humingi na lamang ako ng pasensya sa matanda. Kahit naman kasi pabiro lang ang mga pinagsasasabi ni Nardo, ay hindi pa rin ako komportable at kinakabahan sa kadahilan ng karamihan sa mga matatanda ay hindi sanay mabiro, lalo na kung nakatira sa probinsya. Par, manahimik ka na nga lang at huwag ka na mag-ingay pa. Nakakahiya kay Aling Nita yung mga pinagsasasabi mo. Mamaya baka ano pang isipin nun. Saway ko sa kaibigan ko na mag-umpisa na kami maglakad. Ano ka ba par? Sa totoo naman talaga ang mga bali-balitang aswang yung matanda. Pasigaw pang wika ng kaibigan ko at muling nilingon ang matanda na para bang nang-aasar siya. Pagpasensyahan niyo na ho itong kaibigan ko Aling Nita. Ganito lang talaga po ito masyadong mapagbiro. Agad na paghingi ko ng paumanhin sa matanda at hinata ko na kagad si Nardo para makalis na kami. Ano bang kinakatakot mo par? Nangingiting tanong ni Nardo sa akin. Teka, takot ka ba sa matandang yon? Kung totoong aswang yon, di magpakita siya mamaya sa atin.
para naman mapatunayan ko sa baryo nating aswang nga talaga siya. Dagdag na wika ni Nardo. Sa totoo lang kasi kalakbay, bukod sa kaibigan kong si Kaloy ay pumapangalawa si Nardo sa mga mahihilig mong asar. Mabuti na lamang talaga at hindi namin nakasama si Kaloy. Dahil kung hindi ay baka napahiya na kami sa matandang nagtitinda ng barbecue. Kaya ipinagpasalamat ko talaga kalakbay na hindi namin kasama si Kaloy. Nang makarating na kami sa bahay ni Domeng, ay agad na nagkwento si Nardo sa mga kaibigan namin tungkol kay Aling Nita. Nagwika naman si Domeng na baka karne ng tao ang barbecue yung binili namin doon sa matandang aswang. Sinabi ko naman sa kanilang papanong karne ng tao yung binili naming barbecue. Gayong may nakahalo naman na sausawang kalamansi. Eh hindi ba takot ang mga aswang sa kalamansi? Kaya paano nila nasabing karne ng tao iyon? Sabay naman silang nagsipaghagalpakan ng tawa at sinabi ni Kaloy na marahil ay nilagyan lamang ni Aling Nita ng sabulag ang mga sangkap. Nang sa ganon ay magmukha iyong hinaluan ng kalamansi ang sausawan. Sige, mapapatunayan nating hindi nga karne ng tao iyang binili niyong barbecue. Natatawa pang wika ni Domeng at agad nang tumayo mula sa pagkakaupo, sabay tinungo ang kanilang kusina. Pagkalabas niya ay nakita kong may bitbit na siyang 3 pirasong kalamansi at maliit na kutsilyo. Pagkalapit niya sa kinaroroonan namin, ay hiniwa niya ang 3 pirasong kalamansi at kaagad na pinigaan ang manok na inihaw. Matapos malapatan ng katas ng kalamansi ang barbecue manok, ay naghintay pa kami ng ilang minuto at nakatitig lamang sa manok. Habang inaabangan ang pagbabagong anyo nito, tulad ng sabi-sabi ng mga matatanda. Ngunit nakailang minuto na kaming nakatitig sa manok ay hindi naman nagbago ang anyo nun. O maski iyong sinasabi nila na mangangamoy raw na parang nabubulok na patay ang karne. Kaya napapalakpak ako ng 2 beses at napawika ng, o diba, totoo ang sinasabi ko sa inyong hindi karne ng tao yan. Saka hindi aswang si Aling Nita. Kayo kasi ayaw maniwala sa akin. Masyado kayo nagpapapaniwala sa mga pinagsasasabi ng mga walang magawa sa buhay nating mga kapitbahay. Napansin kong parang nangasim ang mukha ng mga kaibigan ko at napapakamot na lamang ang ito sa mga ulot pahilaw na tumawa. Makalipas ang ilang sandali ay nag-umpisa na nga kami mag-inuman. Habang nagiinuman kami ay wala pa rin humpay sa pagkukwento ang mga kaibigan ko tungkol kay Aling Nita. Parang siste tuloy kalakbay ay ang pobreng matanda na ang kanilang naging pulutan imbis na ang barbecue. Nakikitawa na lamang ako dahil kahit na kontrahin ko man sila sa mga biroan nila tungkol sa matanda ay hindi naman nakikinig ang mga ito. Bagkus ay sasabihan pa akong walang pakisama. Sa paglipas pa ng mga oras at lumalim na ang gabi, sinabihan ko silang mauuna na ako umuwi sa bahay. Medyo may kalayuan pa kasi ang tinitirhan. Ramdam ko na kasing umiikot na ang paligid ko at para bang angga-anggaan ko na at matutumba na ako kapag tumayo. Mamaya na pare, ubusin na natin itong tuba. Kalahating galon na lang oh. Wika pa sa akin ni Domeng. Pinipigilan rin ako ng iba naming mga kaibigan at sinabing sabay-sabay na kaming umuwi. Sige ka, kapag inabangan ka ng aswang diyan na si Aling Nita, walang makakatulong sa'yo. Pananakot na saad ni Kaloy. At dahil nga sa may tama na ako ng alak, kung kaya't natawa na lamang ako't sinabihan sila ng, o siya, sige na. Sabay na tayong umuwi, nananakot pa kayo eh. Lumipas pa ang mga oras at sa tingin ko'y mag-aalauna na iyon na madaling araw kalakbay. Nang matapos kami mag-inuman, tapos ay isa-isa na kami nagpaalam sa kaibigan namin si Domeng. Sige mga tol, mag-iingat kayo sa pag-uwi nyo ha. Diretso ang lakad at huwag kayong saan-saan sasabit. Pagbibirong wika pa sa amin ni Domeng na alam mong lasing na ito. Natawa na lamang kami at kaagad nang naglakad pa uwi. Pasuray-suray pa kami sa paglalakad. Sapagkat pare-pareho na nga kami mga lasing. 2 galong tubang alak kasi ang naubos naming inumin. Noong nasa kalagitnaan na kami ng daan at walang kabayan,
Pakiramdam ko'y lalabas na sa bunganga ang mga alak na nainom ko. Humahagod na kasi ang mga ito mula sa sikmura patungo sa may bibig ko. Kaya naman napahinto ako sa gilid ng daan at napasalampak sa lupa habang walang tigil sa kasusuka. Maging ang dalawa ko palang kaibigan ay ganun rin ang ginagawa. Suka ng suka ang mga ito. Kaya nagmukha na tuloy kaming palakang nag-iingay sa gilid ng daan habang nagtatawag ng uwak. Natawa naman ang kaibigan naming si Berto at nagwika ng, "Ano na mga tol? Nagtatawag na naman kayo ng uwak ah." Siya lang kasi ang hindi nagsuka sa aming magkakaibigan at biniro pa kami nitong mga mahihinang nilalang. Maya-maya pa, halos sabay-sabay na kaming tatlong magkakaibigang napatigil sa pagsusuka nang makarinig kami ng huni ng wakwak. Ang buong akala nga namin ay isa sa amin ang may likha noon. Subalit nung tumigil na kami, ay naririnig pa rin namin ang huni ng wakwak at sa pakiramdam ko ay nasa malapit lamang iyon. Mahina na kasi ang paghuni nito at halos pabulong na lamang. "Takte, mukhang may aswang yata mga tol." Pasigaw pang wika ni Berto sa amin. Pakiramdam ko'y bigla akong tinakasan ng masamang espiritu ng alak. Sa kadahilan ng bigla na lamang akong napatayo ng tuwid at halos sabay-sabay pa kaming nagsipagtakbuhan. Naakala mo'y nakikipaghabulan sa marathon habang sumisigaw ng aswang. Maya-maya pa'y nakarinig na kami ng malakas na pag-angil. At nung lumingon nga kami magkakaibigan, ay nakita namin ang isang napakalaking kalabaw na humahabol sa amin. Nagbabaga ang mga mata noon at napakabilis tumakbo na 6 kabayo. Mas lalo pa naming binilisan ang pagtakbo at parang mga batang humihingi ng saklolo. Subalit kahit anong pagsigaw namin at paghingi ng saklolo, ay barid kong walang makakatulong sa amin kahit ni isa. Dahil ilang kilometro pa ang layo ng mga kabahayan, sapagkat liblib pa ang baryong tinitirahan namin at walang gaanong kabahayan. Nagtatatakbo lang kami at walang tigil na para bang hindi mga lasing kalakbay. Sa isip-isip ko nga, marahil kung may nakakita lamang sa aming mga tao, baka humagalpak na ito ng tawa. Dahil sa kanina lang ay para kami mga roller coaster. Paliko-liko kasi kami maglakad at kung minsan natutumbat na dadapa pa. Sa kadahilan ng hindi na namin napapansin ang mga baku-bakong daanan. Pero ngayon, ito kami't hindi alintana ang mga matutulis na batong tumatama sa mga daliri namin. Basta't makatakbo lamang kami at makatakas sa malaking kalabaw na humahabol sa amin. Kitang-kita ko kasi ang nakakapanghilakbot na wangis ng nilalang na humahabol sa amin kalakbay. Dahil na rin sa liwanag ng buwan, kaya halos malagutan na ako ng hininga dahil sa walang tigil na kakatakbo. Hindi kalaunay natanaw namin ang unang bahay na madadaanan namin. Kaya mas lalo pa naming binilisan ng pagtakbo at nagsisisigaw. Ngunit kahit maputol na yata ang litid ng leeg ko sa kasisigaw kalakbay, ay wala man lang nakakarinig sa amin. Kaya naman noong nakarating na kami sa unang bahay, ay kinatok na namin iyon ng kinatok. Subalit nung lingunin ko ang humahabol sa aming nilalang, ay bigla na lamang iyong nawala. Bagkus ay nasilayan ko si Aling Nita na nakangising nakatingin sa gawin namin mula sa pinanggalingan naming daanan. Napapaisip ako kung paanong naroroon ang matanda at nasaan na ang nilalang na kanina lang ay hinahabol kami. Nung tingnan ko ang mga kaibigan ko, para sana'y sabihin sa mga ito ang tungkol sa nakita ko. Nang sa pagbalik ko ng tingin sa matanda, ay wala na iyon roon. Sali pa isang napakalaking ibon ang nakita kong bumulusok pa itaas, kasabay ng paghuni ng wakwak. Pinagbuksan naman kami ng may-ari ng bahay. At nung pagkabukas nito ng pinto ay narinig niya ang huni ng wakwak. Kung kaya't hindi na ito nagtanong at agaran na kaming pinapasok. Dahil sa takot kalakbay ay nanatili lamang kami sa bahay ni Mang Dolpo hanggang sa mag-umaga na. Baka kasi kapag umuwi pa kami ng madilim pa, ay dumugi na kami sa daanan. Napag-isip-isip kong totoong ang aswang si Aling Nita. At marahil ay nagalit ito sa mga pinagsasasabi ng kaibigan ko at inabangan kami sa may daanan.
Naalala ko rin ang mga kasabihan ng matatanda na hindi mo pwedeng biruin ang mga aswang dahil talagang aabangan at tatambangan ka nito. Siguro kalakbay sa tingin ko naman ay napapabilang sa mga mababait na aswang si Aling Nita dahil wala naman akong naririnig ng mga masasama tungkol sa kanya. Marahil ay napikon lamang ito sa aming magkakaibigan kaya hinabol kami sa may daanan. Simula noon ay hindi na ako makatingin ng diretso sa matanda kapag nagagawi ako sa crossing. Hanggang sa lumipas na nga ang mga taon at bigla na lamang nawala sa baryo namin si Aling Nita nang walang nakakaalam ni isa sa mga kapitbahay namin. Ayon naman sa iba'y baka lumipat na ng ibang lugar ang matanda o kaya naman ay kinuha na ng kaanak nito nang walang nakakapansin. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kalakbay. Maraming salamat.